This morning mga kapuso, ato ang makauban ang usa ka artist and educator. He was awarded as one of Mindanao's most notable artists and inspiring educators of the year. Help me welcome Sir Eric John Escolano Augis. Sir Eric, una sa tanan, congratulations sa imuhang recognition. Ug welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Good morning po, Jandy, at salamat po sa pag-imbita sa akin dito sa At Home with GMA Regional TV. Sir, among naibalaan nga sukad bata pa lang ka, hilig na nimo ang musika. And also, during your elementary and high school days, hilig na usab nimo ang pag-join ug mga competitions. Sa imuhang mainumduman, unsang edara ka, sir, unang nakadaog? I think I started singing Miss Jandy at the age of 12, wherein nakalaban na ako ang akong mga ate. Di na akong duha ka ate, mga awit usab. And mao to nga time nga grabe ko ka disappointed sa akong self kay napildi ko nila. Pero mao pud to ang panahon nga na motivate ko kay sunod pud pagkatuig napildi na pud nako sila. So nipadayon ko Miss Jandy sa pagkanta kay nakita na ako ni sa akong mga ginikanan o dako pud kaayo ning tabang sa ako. Isip o saka estudyante kay tungod nakatabang kini sa ako. Sir Eric, bisan pa nga professor ka na karon sa usa ka universidad, wala gihapon nimo gitalikdan ang imong passion sa singing. What was your reaction sa diha nga nasayra nimo nga awardee ka? This is quite of motivation, miss, no, kasi sa dinami-dami rin ng pwedeng i-award, isa ako sa mga napili. So this is a motivation for me to continue my passion even though I'm still working as an instructor in Caraga State University. But by continuing my passion, it really helps me a lot to inspire more people. Like for us, local artists, ang dami-dami pong local artists dyan sa gilid-gilid na kulang lang ng motivation. So with this recognition given by the IMPEA, the Mindanao People's Excellence Award, this is a manifestation that kailangan lang po natin talaga na po sa ating mga sarili. Na imbis na magtago tayo, andun lang tayo sa sulok, kailangan po natin maging confident na ipakita yung ating talent dahil balang araw makakamit din natin to. Ang mga recognition lang po ay ano lang po yan, kung sa Bisaya pa lumalabay lang na, pero ang atong passion sa pagkanta makatabang na sa atong pagalingon, labi na pag-boost sa atong confidence o self-esteem. Sir, dunay mga higayon nga makalaban nimo sa singing contest imuhang mga igsuon. Unsa istorya na, sir? Ang ako manggong ginikanan sa una, labi na nga akong mama no kay ginapush jud mi niya og kanta. Pati pud si Papa, do si Mama gyud ang grabe og kanang ingon pa kanang tuklod sa amo pero wala po kabalo nga akong mga ate po di ay kay moapil po dai sila abin ako na bilong lang ko sa atong category nga atong pambata gani. I was 12 years old then. So nahitabo ning pagkapilde kay ang akong ate maguwang nako ni daog pagka first place, second place ikaduha na nga ate, ako third place. So discouraging sa akong part kay nga no unfair kung kabalo nga mukanta po dai sila mo abel po dai sila. So nahimo to na akong motivation sa akong self nga next year balik kog kanta. Wala ko na disappoint, wala na ang disappointment kadali pero ni patigbabaw ang motivation na mubalik kog kanta sunod tuig. Siyempre, Sir Eric, kay singer man ka, of course, kinahanglan usab na mo may balaan, unsa imong paboritong kanta o pwede sa makasample? Alaka. I'm really into jazz, but depending on the event, I'm also into classical. Last MPEA event, the first Mindanao People's Excellence Award, I sang a Spanish song entitled Because We Believe. Pero since naaman ta diri sa interview, medyo dili kaayo haom nga mukanta tag classical, no? So mas okay siguro jazz into Michael Bublé, mga sort of that song, sort of that music po.
For once in my life, I won't let sorrow hurt me, not like it's hurt me before. For once, I have someone I know won't desert me. I'm not alone anymore. For once, I can say this is mine, you can take it. As long as I know I've got love, I can make it. For once in my life, I've got someone who needs me. Yan, thank you po. Alright, you are truly an inspiration sa kadaghanan, Sir Eric. How does it feel nga na-recognize imuhang gift sa singing? As I have said, no, this is truly a great motivation for me. This is an opportunity where I should continue inspiring a lot of local artists. Kasi alam na alam ko, ang dami pong magagaling na singers dyan, mga entertainers dyan, na kulang lang talaga sa push. I think there is great factor, I should say, na may ganitong mga recognition kasi ito yung pumupush eh. There should be someone or there should be an organization pushing this talent. So, by pushing these talents, doon natin madidiscover na siguro sa 100% na mga talents dito sa buong Pilipinas, kukonti pa lang talaga ng percentage ating nakikita. Malay natin mas magagaling pa na kulang lang talaga ng motivation. Alright, Sir Eric, message nimo sa atong mga kapuso. Go ahead. This is not my award. I should say this is not my award, but this is the award of those local talents na nakatago lang dyan. I need you guys, I need you to stand up, no? Na ipakita nyo kung anong meron kayo kasi balang araw hindi natin alam na kayo na susunod na pambato ng Pilipinas. Hindi lang sa Philippine arena ha, but in international arena or international stage. Thank you so much, Sir Eric. Continue to be an inspiration ug amping kanunay. Maraming salamat din po, Miss Jandy, sa pag-imbita sa akin dito sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat po.